So yun guys, meron tayo kayo itong Ninja 650 na nag-upgrade ng Bolt system. Bolt system siya, Ninja 650. Upgrade si sir ng Bolt system. Next sound check tayo guys. Okay. Unahin natin ang AC project. Natin ay ang AR shorty 14,000. Straight lang siya. Guys, solid. Next natin ay ang M4. Load natin guys ay version 3 Hyper version 2. Grabe, solid guys. Bilin EX X1 yan ah. Nice, ganda. Next naman natin ay ang Alpha. So guys, last natin ay ang R11. Ha? Ito pa pala. Guys, last natin ay ang Two Brothers. Sir, ano masabi mo? Ha? Anong pipili nyo, sir? Sige sir, piliin mo yung sound check natin. Yan, dalawa, tapos ito lang, X1. Yun guys, napili yung ating X1. Pre, tatlo. Pre. Wala sir. Guys, is sound check pa. Yung tatlo ang napili ni sir. Papakinggan ni sir itong tatlo na to. X1, SC, M4. Yan, nahihirapan si sir. Ano natin yung X1. Solid guys. Grabe. Baka solid. Next natin ay ang AC. AC project guys. Solid guys.
Sakit sa tainga. Next naman natin ay ang M4. Ah, sir, anong mapili natin? AC Project. Ayun, ang napili ni Sir ay AC Project. Ano ang pinapun natin yan? AC Project. Sunny Diyos 650.